Magandang umaga mga boss. Dito tayo ng Nissan Urban natin. Kasi po ay nasira ang reservoir. Ayaw na mag-spray. So pupunta tayo sa Banawi. Ito yung location ng Urban. Ito yung Urban natin. Motor Urban. Reservoir motor. Yan. So nasira, ayaw na mag-spray. Malamang ito ang sira yung motor. So pupunta tayo sa Banawi. Pupunta tayo. Magana na. Sige pa. Sa likod naman ito. Yan. Okay na yung gawa natin. Ang driver ko.